ba tayo ng cherries? Oo. Kumuha na rin tayo ng strawberries. Sa kabila. Bibili ka ng apples? Oo. Bumili ka na rin ng nectarine. What you eating? Gutom na rin ako. You want this? I don't like that. I want my Cook in 1 minute. I don't know. I don't know what I want. Pero, gutom na rin ako. Gutom na rin ako. Mama is already eating. Social Security and VA benefits. Gutom na rin ako. Gutom na rin ako. So, I better eat na rin. I better eat na rin. You mean the meat? Kung meron pa. I don't like that na. What about Hero? Is Hero gutom na rin? Gutom ka na rin? I love you. Gutom ka na rin ba? Say here. Gutom ka na rin ba? Gutom ka na rin ba? Gutom ka na rin ba? Ay, naku, ang pogi. Are you guarding? Are you guarding Tita's package outside? Hi, yo-yo. Ay! Oy, big boy. Big boy. Tita gonna go out and get the package, yo-yo, ha? Diyan ka lang. Boy, just stay there. Those are Tita's miniature plants, yo-yo. Mga buhay na halaman. Mga buhay na halaman yan ni Tita. Buhay na halaman ni Tita. You wanna let the plants out, yo-yo? You wanna let the plants out? Come on, let the plants out.